Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito na naman po tayo. Nasa kalsada, laman ng kalsada lagi. Yan yung building na yan, nakikita nyo po. Ito po ang lugar ng Town Square, Dubai. Yan. Tara po, gala tayo na naman. Enjoy for watching. Stoplight tayo, stoplight. Time check 10:15 AM. At medyo maganda na po yung panahon. Ang temperature niya po ngayon ay 38 degrees Celsius lang tayo, kaya medyo maganda na. Hindi na ganong pawisan, init na lang, hindi na rin siya gaanong humidity. Enjoy for watching lang po kayo. Tayo'y maggala na naman. Araw-araw nasa kalsada tayo. Yeah. Habang wala pang order, ito lang, ikot-ikot lang muna tayo dito sa may Town Square. Yung opposite side, yan po yung Mira Dubai subdivision din po siya. Yan. Ay, may shaking yung ano ko. Umagalaw siya. Umagalaw. Stick. Yan, approaching tayo ng Al-Qudra trucks, cycling trucks. Yan, may mga bisikleta sa ibabaw. Cycling truck.
tanghali na kaya wala nang mga bikers dito. Wala na sila. Kaya ikot na lang tayo. So dito muna tayo habang wala pang order, maghintay lang po muna tayo rito. Hintay lang tayo. Yan po. Thank you po.